Likod din ng likod niya. Siguro dahil sa spike. Yung nararamdaman ko sa likod ng gulong, siguro spike. Ang sabi kanina mga idol, bypass 1, bypass 2. Sulitin na natin. Bypass 1, bypass 2. May CCTV daw kasi mga idol. Kaya dito lang pala kayo mga guys. Kaya test ride natin yung big bike naman mga idol. Wala na ako din nakakawak ng big bike. Ngayon lang ulit mga idol. Ito 150cc. Ito mga idol, makapunti. Over na lang pala sa mga idol. Huwag matipid sa gas kasi dami pala. Iles pa yan. Iles. Ayos. Angasap ko. Likod din ng likod niya. Siguro dahil sa spike. Yung nararamdaman ko sa likod ng gulong, siguro spike niya, siguro yun. Pero ang lambot. Ang lambot niya mga idol. Dari pala nito SYM. Highly recommended din pala tong SYM na to. Adventure bike, parang ADV. Parang Honda ADV mga idol. Adventure bike. Ganda ng preno niya, ABS oh. May traction control system pa siya. Naka TCS siya ngayon mga idol. Traction control.